sa pambabae na marunong ka rin mag-video. Ilang years na doon sa ibang bansa? Ano lang yan? Oo. Kailan kayo na po open dito? Kailan kayo na po open dito? Hindi na po open pa. After pandemic. Sa ganyan. Kailan kayo nag-open araw? Ano yung margin nila mo? Langga? 3 buwan sila. Mga maldita talaga na yun. Ang langis, di ba? Dubai. Pero ang Dubai natin, hindi yung ganyan na kansa. Hindi na magpupilihan doon yung ano. Ang nag-ano ng mga babies. Babies pala ang nagpasuot sa Dubai. Kaya, ang babies pala sinasawa niya nag-aral sa doktor. Yung mga mukhang migra. Kaya pa. Pagpunta niya rin kami. Galing magupit ni nanay. Oh. May guide naman kasi siya dyan eh. Ganda ang gupit niya. Sinunod ito eh. Ikaw na talaga na eh. Ha? Marunong mag, ano ba yan? Mag-spa, pedicure, Lahat. kulay ng buhok, gupit. Bag. Multitask, no? Ha? Multitask ka.
Paalala ko sa ano, sir. Yan dapat ang tularan niyo si nanay. Galing ako sa ano, sir, abroad. Ah, anong trabaho mo sa abroad, nay? Ha? Anong bansa? Dubai. Saka ano po, Dubai. Ilang taong ka doon, nay? dalawa sa Dubai. Sa Florida. Pero sa kwentang ano ko, kasi ang visa ko, Pwede ang laki na sahod doon, nay. hindi rin, tingin kami sa, Bababa lang. pag istingin talaga mababa. Ano, istingin ako may-ari ng ano, kung ako din yung gumantay ng salon. Isa ko. Oh. May anak na ako. Magaling mag-makeup yung anak niya. Kaya yung papa niya, mga balik sila, itayuan ng ano, Salon. ang anak niya ng salon. Kasi ang galing mag-makeup, nag-makeup sa dahil nakita ng papa niya. Alam mo, tinayuan ng papa niya ng salon. Ang galing mag-makeup, nanalo sila sa competition. Ang Pilipina naman sa Hirdo. Oh. Taga-ano siya, ang Pilipina sa Bumariang. Magaling siya mag-Hirdo. Nanalo sila sa Medellin Hotel, may ano, may... Ano yung mga patimpala? Ha? Patimpala? Parang kunti sa mga makeup tsaka sa Hirdo. Ang anak niya, ang may-ari ng salon nanalo. Grabe, ang daming mga ano doon, contestant yun, pero ang anak niya nanalo. Tapos si Pilipina naman nanalo sa Hirdo. Ang galing nga niya doon ng Pilipina. Kaya landslide sila kaya sumunod sa salon nila. Pero kung ang mga Pilipina doon, hindi naman pinapahawak ng mga makeup yung mga Libanese. Baka ayaw nila ng ano, ayaw nila ng... Gusto nila yung may sarili silang ano gusto. Hindi. Gusto nila mga ano, Arabiana din. Oh. Meron ito mga makeup na Pilipina, pero ang sabi talaga ng mga ano, Anayabi. So marami ka rin natutunan doon na yung mga... Ay, oo. Ang gusto kasi ng mga Arabiana, Anayabi, Arabiana sa makeup, Malanay. Gusto nila parehas ng lahi. Ayaw nila ng Pilipinas. Kasi kung mag-makeup ng Pilipina, kapit yung ano, light. Sus, parang silang aswang kaya kung mag-makeup. Oo, ang dark ng mata nila. Ah, hindi ano, earth color ang patawag doon. Hindi dark, hindi strong. Sabi sa'yo, nag-makeup yung Pilipina eh, hindi lamusan. Sabi nung mayari ng salon, magaling yan mag-makeup, pero bakit hindi mo sinabi na ano, gusto mo pala Arabiana, magbayad ka. Sinaway ng mayari ng salon. Magbayad ka ngayon sa makeup ng Pilipina, magbayad ko pa ulit. Kasi sa Pilipina ka naman, no problem, may money. At matara yung mga puta.